Yo, what's up? Bita pa nga pala at maraming salamat sa pagpunta mo sa planeta namin. Tamang timing ka na busy ako. Ayan, Okay lang. subscribe din siya mga katapang sa Rakiterong Master. Yun. Tama ba? Tama. Like and subscribe mga katapang Rakiterong Master. Yes, Yun thank lang. you. Maraming salamat. Yes, ayun po mga kamaster, no? So, andito na po kami sa Alcoy. Nandito talaga kami sa tapat ng bahay ni Idol Bitapang, no? So, andun yung banda yung bahay ni Idol Bitapang. So, tulog pa si Idol Bitapang mga kamaster. Kaya, dito muna kami kay Katatang Vlogs. Ayan. Yung best friend ni Idol Bitapang. Saka nakita ko na rin yung motor ni Idol Bitapang, no? Yung Bristol. Yung bagong bili niya. Okay na doon? Okay na? Sige, soko ni Idol. Grabe yung mga kamaster. Ang ganda ng bagong motor ni Idol Bitapang. So, ayun. Sa wakas, nakita ko na rin si Idol Katatang Vlogs. Saka, wala siya mag-vlog, no? Cameraman siya. Permit ko makuha. Ayan po sila si Katatang Vlogs, no? First time ko Grabe mga master. Galing pa kami sa North, sa Bourbon. Pumunta talaga kami dito para lang makita sila. Ayan. Tapos nanghiram din kami ng motor para lang magpunta. Sa ano kapatid ko, hiniram namin ba? Para makapunta dito. So kakain muna kami dito lang kami kakain kasi meron palang ano dito. Meron palang mga pagkain na ulam dito. So yun mga master, so kain muna kami. Saya sa cellphone mo, te. Cellphone mo. Sa ko ba? Yan ay magpakon lagi. It's a great thing to do. Vlog sila ron. Yara. Dagang domingo mayroon. What's that thing there?
mga master no, so maghulog tayo ng piso-pisong tubig dito sa tubig ni Mr. Chose. Sa maliit na negosyo niya. So yun master. Pasang plastic niya. Ito yung maliit na negosyo ni Mr. Chose. Wala kasi Idol Bitapang kasi tulog kasi Idol Bitapang. Tayo mga natin kahit tanghali siguro pa gigising. Katapos na namin kumain mga master. Relax muna kami. Saglit. Yan po mga master no. So nakapunta na rin kami dito sa lugar nila ni Idol Boy Tapang sa mga katapang team sa lugar ng mga alien. So nakapunta na rin kami dito mga master. Grabe. Grabe yung effort mga master. Galing pa kami ng norte. From north to south. Binyahe namin madaling araw para lang makapunta rito. Para lang makita si Idol Boy Tapang tsaka yung mga katapang team. So, sana sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayong mga kamaster. Para naman ma-monetize na po yung YouTube channel ko. At ayun. So, thank you. So, ayun po si Manman mga master. Siya po yung kasama ko ngayon kasi wala man akong ibang kasama. Siya po yung gagawin kong videographer ngayon. Ayan. So habang hindi pa nagigising si Idol Boy Tapang is standby muna kami dito kasi ano daw, baka alas 10 pa daw yung gigising. Ayan. Antay lang kami ng konti. So ayun po, so yung ninja ni Idol Boy Tapang, yung Z1000 is ipaparapols niya. So sa hindi pa nakapag-entry, so mag-slot na kayo kasi 50 peso na lang yung kulang. So 1,000 yung entry. 50 peso na lang daw yung kulang para ipaparapol na yung yung motor niya. Yung yung Z1000. Ito mga masters. Ayan yung motor ni Idol Boy Tapang. Ayan. A few moments later. Yes, ayan po si Idol Boy Tapang mga master. So grabe, sobrang layo po ng pinanggalingan namin. Galing pa kaming norte. Tapos pumunta kami dito sa south para lang makita si Idol Boy Tapang. Nakaka-inspire kasi si Idol Boy Tapang kaya pinuntahan talaga namin dito, no? Ayan si Idol. Yo, what's up? Bitapang nga pala at maraming salamat sa pagpunta mo sa planeta namin. Timing ka na, busy ako. Ayan, Okay lang. subscribe natin sa mga katapang sa Rakiterong Master. Ayun. Tama ba? Tama. Like and subscribe mga katapang Rakiterong Master. Yes, Yun thank you. Maraming salamat. Brr. Thank you. Sige. Thank you. So ayan po mga master. So meron tayong good news at meron din tayong bad news, no? So ayun. So malayo yung pinunta namin, malayo yung pinanggalingan namin mga master. And unahin mo natin yung good news is yung good news mga master is nakita ko na si Idol Boy Tapang sa personal. And then yung bad news naman is meron pala siyang lakad ngayon kaya di tayo makapag-vlog sa kanya, no? Di tayo makapag-collab. Kasi meron siyang lakad ngayon, busy daw siya. Meron siyang pupuntahan. Kaya sabi niya sa akin is daw, next time na lang daw. Next time magpunta ko dito. Sabi niya. Kaya lang daw ako, mag-set daw ako ng schedule para pag niya pag di siya busy ba, no? Sayang mga master, no? Ang layo ng pinunta, layo ng pinanggalingan namin. Sana mag-sparring sana kami ng boxing. So ayun, uuwi na lang siguro kami mga master kasi
meron pa daw siyang gagawin, no? Busy pa daw si Idol Boy Tapang, kaya better luck next time. Ayan. So, si Idol Boy Tapang pala is andun sa loob. Yan, andun sa loob ng bahay mga master.